1 month later, nagmamadaling pumasok sa kwarto ni Clyde si Luciana, nang makarating ito sa hospital. Nakatanggap kasi siya ng tawag kanina mula kay Bricks. Habang naroon siya sa kondo ng asawa para kumuha ng mga gamit nito. Nang malaman mula sa binata na gising na ang kanyang asawa, ay agad na umalis si Luciana at nagpahatid sa driver papunta sa hospital. Clyde, tawag nito sa pangalan ng asawa. Naroon na rin pala ang kanyang papa, si Valerie at si Tanya. Agad naman napalingon sa kanya ang mga ito. Maging si Bricks na kaagad umalis sa pagkakaupo nito sa gilid ng kama. Clyde, aniya at dahan-dahan na naglakad palapit sa kama nito. Tila pakiramdam ni Luciana tumatalon sa tuwa ang kanyang puso sa mga sandaling iyon, nang muli niyang masilayan ang mga mata ng asawa. Nakatitig ito sa kanya habang papalapit siya sa kinaroroonan nito. Parang gusto na niyang takbuhin ang pagitan nila, para may akap at hagkan ito, ngunit pinigilan ni Luciana ang kanyang sarili. Gising ka na. Aniya na may luha pa ang mga mata, pagkway ngumiti sa asawa. Sa halip na sagutin ni Clyde si Luciana, nagbaling ito ng paningin sa mga kasamang naroon. Who is she? Blanko ang ekspresyon sa mukha na tanong nito. Nagtataka at naguguluhan naman na napatingin si Luciana sa ama. Nagtatanong ang mga mata nitong nakatitig sa matandang Cervantes. Papa. Iho Clyde, don't you remembered her? Tanong ni Don Ramon pagkway. Who is she? Doctor. Nurse. Tanong muli ni Clyde, pagkway tinapunan ng tingin ang asawa. Clyde, sambit ni Luciana sa pangalan nito. Alam niya at inaasahan niya na ang bagay na iyon, kagaya nga ng sabi ng doktor. Ngunit nang marinig niya ngayon mula sa bibig ng asawa ang mga katagang iyon, tila bigla siyang pinagsakluban ng langit at lupa. May kirot sa kanyang kaibuturan, habang pinipilit na salubungin ang mga mata nitong walang emosyon, na nakatitig sa direksyon niya. Iho, she's Luciana. Asawa mo, hindi mo ba maalala? Muling saad ni Don Ramon kay Clyde. Asawa ko, kunot ang noo na tanong nito. May asawa na pala ako. Doc. Anang Tanya nang biglang bumukas ang pinto ng kwarto, at iniluwa roon ang doktor. Bakit hindi maalala ni Clyde si Luciana? Hindi mo ba makilala ang mga taong narito sa loob ng kwarto, iho? Tanong ng doktor. Isa-isa namang tinapunan ng tingin ni Clyde ang mga kasama sa loob ng kwarto. Don Ramon, Bricks, Tanya, and Viv, Ania. How about her? Hindi mo siya maalala? Muling tanong ng doktor, na itinuro pa si Luciana, habang nakatayo sa gilid ng kama nito. Muling binalingan ni Clyde si Luciana. Ilang segundo niya pa itong pinakatitigan. Hindi mo ako maalala? Maluhaluhang tanong nito sa asawa. Clyde naman, okay lang sa'kin na magalit ka, dahil sa ginawa ko noong nakaraan. Pero huwag naman sanang ganito. Naalala mo silang lahat, pero ako hindi. Huwag ka naman magbiro ng ganito o. Saad nito na hindi na napigilan ang mapaiyak ng tuluyan. I am sorry, anang Clyde pagkway nagbaba ng paningin. Napapailing na lamang na napatingin si Luciana sa kanyang papa. Magkahalong disappointment at sakit ang nararamdaman niya ngayon. Maya-maya, tatalikod na sana ito, upang umalis sa silid na iyon, at ayaw niyang humagulaw sa harap ng mga ito, ngunit bigla naman siyang pinigilan sa kamay ni Clyde, dahilan upang muli siyang mapalingon dito. Where do you think you're going? Malamig na tanong nito sa babae. Where do you think you're going, love? Aniya na biglang sumilay ang matamis ng ngiti sa mga labi. Ang sama mo. Anang Luciana na biglang pinalo ang dibdib ng asawa, dahilan upang mapa-array ito. Naiinis man ay agad na yumuko si Luciana para yamakap sa asawa. Halos sabay-sabay pang nagpakawala ng malalim na buntong hininga ang mga naroon, at nakatingin sa kanilang dalawa. Ang buong akala ng mga ito, ay hindi nga maalala ni Clyde si Luciana. Iyon pala ay sinubukan lamang nitong lukuhin ang asawa. Mabilis naman na sumanya si Tanya na lumabas, para iwanan ang mag-asawa roon. Ang sama mo, humihikbi pa ring saad ni Luciana, bago humiwalay sa asawa. I'm sorry love, nakangiting saad ni Clyde, pagkway pinunasan ang mga luha sa pisngi nito, gamit ang kanyang mga hinlalaki. Enough crying. I'm sorry. I'm just teasing you. Gusto ko lang makita ang reaksyon mo, kung sakaling hindi nga kita maalala, aniya. Muling umangat ang kamay ni Luciana, at walang palem na hinampas sa braso si Clyde.
Oh, masakit love, reklamo nito nang matamaan ang sugat niya. Sorry. Ikaw kasi Pag-aalalang anito, at mabilis na tiningnan ang braso ni Clyde. Masakit pa ba? Masakit love, huwag mo na dagdagan pa. Maawa ka naman sakin, aniya na tila isang batang nagtatampo. Nanulis pa ang nguso nito. Kasi naman tinakot mo ako. Talaga, natakot ka na hindi kita maalala. Sino naman ang hindi? Oo na, I'm sorry, anang Clyde, pagkway iniunat ang mga braso, para muling yakapin ang asawa. Panipik. Missed you so much. Akala ko hindi na kita makikita, bulong nito. Kung alam mo lang kung gaano ang takot ko nang malaman kong naaksidente ka. Hindi ko talaga mapapatawad ang sarili ko, kung may masamang nangyari sa'yo. I'm sorry ulit kung hindi ako nani, hindi na nito na ituloy ang iba pang sasabihin, nang bigla na lamang kabigin ni Clyde ang kanyang batok, at walang palem na siniil ng halik ang kanyang mga labi. Habol ang paghinga at kinakapos sa hangin ang dalawa, nang humiwalay si Clyde at pakawalan ang mga labi ng asawa. I love you Luciana. Posel nito sa tapat ng mukha ng kanyang asawa pagkway ngumiti. Mahal din kita Clyde. I'm sorry kung mas inuna ko pa ang, muling siniil ni Clyde ang mga labi nito na siyang naging dahilan, upang muling maputol ito sa pagsasalita. You don't have to say sorry love. Wala kang kasalanan sakin. Nasaktan ka lang kung kaya't nasabi mo yun sakin noon. Don't worry, alam mo naman na kahit magalit ka pa sakin ng paulit-ulit, ay hindi ako magtatanim ng galit sa'yo dito sa puso ko. Naniniwala kasi ako na mahal mo talaga ako, bulong nito bago muling ginawaran ng mabilis na halik ang nakaawang nitong mga labi. Fiona is not pregnant. Pinaimbestigahan ko siya kay Bricks. Then we found out that she lied to me, to us. Ginawa niya lang yun para masira tayo. Kaya wala ka nang dapat na ipag-alala. Dahil hindi ko papayagan na mangyari ang mga balak ni Fiona. Hindi ako magkakaroon ng bastardong anak. Hindi ako magkakaroon ng anak sa ibang babae. Sa'yo lang mahal ko. Kahit noon pa mang dalagita ka pa. Nasa listahan na ng mga pangarap ko ang magkaroon ng anak sa'yo. Malima na isipin at mag-ilusyon ako dahil bata ka pa, I don't care. Basta iyon ang gusto kong mangyari, pagtatapat nito sa asawa na siyang ikinapula ng mukha ni Luciana. Hindi niya inaasahan ang mga binitawan nitong salita. Love, mahinang bulong nito. Pagkway lumingon sa likuran niya. Nakakahiya. Akala ko nandito pa sila. Mabuti na lang wala na pala, nahihiya pang saad nito. Bakit ka naman mahihiya love? Mag-asawa na tayo, anang Clyde na nakangiti na ng nakakaloko. Paglabas ko rito, gumawa ulit tayo ha. Ikaw ha, hindi ka pa nga magaling Puro kalokohan na ang nasa isip mo, kunwari ay naiinis pang saway nito sa asawa, at muling hinampas ng mahina ang braso nito. Ouch! Sorry. Ikaw kasi mapanakit ka na Kunyari ay naiinis na saad nito. Kasi sorry na, masakit pa ba? Aniya, kiss mo, turan nito at itinuro ang braso na may pasa. Dito. Tanong ni Luciana pagkway mabilis na yumuko at hinalikan iyon. Dito rin, aniya at itinuro ang balikat. Muling yumuko si Luciana, at hinalikan ang kanyang balikat. Here, anito at itinuro naman ang tapat ng kanyang dibdib. Okay, turan nito at walang pagdadalawang isip na hinalikan ang dibdib ng asawa. Saan pa ang masakit? Dito, mabilis na sagot ni Clyde, pagkway inginuso ang mga labi nito. Here, masakit love, aniya. Sus! Para-paraan Mr. Cervantes. Hindi tuloy mapigilan ni Luciana ang mapangiti habang tinutudyo ang asawa. Ngunit sa huli ay pinagbigyan din nito ang kahilingan ng lalaki. So, binabawi mo na rin ang sinabi mo na hindi na tayo magpapakasal. Maya-maya ay tanong nito. We'll get married or I'll die. You choose, mabilis ngunit seryosong tanong ni Clyde maya-maya. Atat lang, hindi makapaghintay sa sagot ko. Of course, we'll get married, anang Luciana na malapad na rin ang pagkakangiti sa asawa. 3 araw pang nanatili sa ospital si Clyde, bago ito pinayagan ng doktor na makauwi at sa bahay na lamang magpahinga ng tuluyan. Bago umalis sa ospital ay kinausap ni Clyde ang asawa, kung maaari ay dumaan na muna sila sa silid ni Fiona. Nalaman kasi nito mula kay Bricks, kung gaano kalala ang natamo ng babae dahil sa aksidente. Masama man ang kanyang loob dito dahil sa ginawa sa kanya,
nakaramdam pa rin ng awa ang lalaki para sa kalagayan at sinapit nito. "Are you sure okay lang, love?" Tanong muli ni Clyde kay Luciana, habang nakaupo ito sa gilid ng ospital bed, at inililigpit ang kanyang mga gamit, samantalang kalalabas lamang niya mula sa banyo, at isinuot ang puting t-shirt. Mabilis na nag-angat ng mukha si Luciana, at tinapunan ng tingin ang asawa. "Yeah. Ang totoo niyan, gusto ko rin naman siyang makita at makumusta ang lagay niya," aniya. "Naaawa rin naman ako sa sinapit niya, kahit pa sabihing madami na siyang ginawang mali sakin mula noon pa man," dagdag pa nito sa asawa. "Ang bait talaga ng asawa ko." Nakangiting tura ni Clyde, pagkuway naglakad palapit dito. Walang palem na kinabig ang asawa, at dinala sa kanyang katawan para yakapin. Ginawaran niya rin ng halik ang tuktok ng buhok nito. "Ang swerte ko talaga na ikaw ang minahal ko. Maganda na, sexy pa, tapos ang bait pa," bulong nito habang nagsisimula na ring kumilos ang isang kamay, papasok sa ilalim ng suot na blouse ni Luciana. Mabilis na kumilos ang kamay ni Luciana, at hinawakan ang kamay ng asawa. Pinigilan niya iyon at muling inilabas sa laylayan ng kanyang damit. "Puri lang wala ng paghaplos, love. Nasa ospital pa tayo," anang Luciana at tumangala sa asawa. "We can lock the door," mabilis na saad nito. Clyde, pinanlakihan niya ito ng mga mata. "Baka sakali lang naman. Akala ko kasi makakalusot," anito na napapakamot pa sa batok at humiwalay sa asawa. "Tara na nga at puntahan na natin si Fiona. Baka magbago pa ang isip ko, at hindi kita payagan na dalawin siya," anito at iginiya na palabas ng silid ang asawa. "Manang, ikaw na po ang kumuha sa bag namin ni Clyde sa loob," utos nito sa isang kasambahay nila na naroon sa labas ng silid, habang kasama ang 2 tauhan ng kanyang papa. Agad naman yung tumalima. "Wait love, hindi na ba tayo dadaan sa kondo ko?" tanong ni Clyde kay Luciana, habang naglalakad na sila sa pasilyo ng ospital papunta sa silid ni Fiona. "Bakit? May kailangan ka pa bang kunin doon?" Sa halip ay balik na tanong din nito. "Yeah, important things, sort of. Dumaan na muna tayo doon mamaya, bago magbiyahe pa uwi ng Santa Isabela. Ipapakuha ko na lang kay Habib, ano ba yun? Para hindi ka na mapagod sa biyahe. Malayo ang kondo mo rito," aniya na nag-aalala pa para sa asawa. Ang sabi kasi ng doktor ay iwasan na muna ang pagpapagod nito, para mabilis na makarecover at gumaling agad. Lalo na ang paa nito na nakabenda pa rin hanggang ngayon. Sa susunod na buwan pa ang last check-up niya sa paa, kung kaya't sa susunod na buwan pa rin matatanggal ang benda at brace niya roon. "Huwag na, tayo na lang ang dumaan doon. Saglit lang naman. And besides, gusto kong masolo ka muna kahit saglit lang," aniya nang umiti pa ng nakakaloko sa asawa, pagkuway hinapit ito lalo sa baywang. Walang palem na hinalikan ang pisngi at buhok nito. "Clyde, huwag nang matigas ang ulo. Gusto kong gumaling ka kaagad. Kaya sundin mo na lang ang gusto ko, okay?" Turan nito. "Love, please. Ito lang. After this one, okay. Ikaw na ang masusunod sa lahat. Just let me, only this one," saad nito na idinaan pa sa pagpapakyut sa asawa. Mabilis na nag-puppy eyes ang mga mata nito habang nakalabit. "Ito lang. Okay fine." Pagsang-ayon nito sa gusto ng asawa. "Thank you love," malapad ang pagkakangiting saad nito bago tumigil sa paglalakad. Nasa tapat na pala sila ng silid ni Fiona. Si Luciana na ang humawak sa seradura, at ipinihit iyon pabukas. Saktong pagbukas ng pinto ay agad na bumungad sa kanila ang babaeng nakaupo sa wheelchair, habang nakatanaw ito sa labas ng bintana. May isang kumpa ng bulaklak ang nakapatong sa hita nito. "Fiona," sambit ni Clyde sa pangalan ng babae na siyang umagaw sa atensyon nito. Mabilis na umangat ang kamay ng babae, at pinunasan ang mga luha sa pisngi, bago pinaikot ang wheelchair, paharap sa gawin nilang mag-asawa. "Clyde." Luciana. Nakangiting saad nito. "How are you?" muling tanong ni Clyde. Inalis niya sa baywang ng asawa ang kanyang kamay. Pagkuway ipinagsalikop niya ang mga palad nilang dalawa ni Luciana. Bagay na siyang ikinangiti ng mapait ni Fiona, bago nagangat ng tingin kay Luciana. "Fiona, kumusta ka?" tanong ni Luciana rito. Kung sa kwento ni Briggs kahapon tungkol sa sinapit ng babae ay naawa na siya. Hindi akalain ni Luciana na mas lalong mahahabag ang kanyang puso ngayon,
habang pinagmamasdan niya si Fiona na nakaupo sa wheelchair, at parehong putol ang mga hita. Tila may kung anong kumurot sa kaibuturan niya. Oo, galit siya sa babae mula pa man noon. Oo, galit siya rito dahil sa ginawa nitong paninira sa kanilang mag-asawa. Ngunit ngayon ay mas nang ibabaw ang awa niya para dito. Hindi tuloy mapigilan ni Luciana ang mapaluha. Tears of what? Makahulugang tanong ni Fiona sa kanya. Tears of joy because I lost my 2 legs and feet. No, Fiona. Of course not. Mabilis na depensa ni Luciana sa babae. Naawa lang ako sa kalagayan mo, pagtatapat nito na siyang ikinangiting muli ni Fiona ng mapait. Don't pity me, Luciana. Hindi bagay sakin ang kinakaawaan. Anito, yeah, I lost my legs and feet. Pero hindi naman ibig sabihin nun, ay doon na matatapos ang buhay ko. Turan nito na biglang naging blanko ang ekspresyon ng mukha. Napapayakap na lamang si Luciana sa asawa, pagkway ibinaon sa leeg nito ang kanyang mukha. Para itago ang kanyang mga luha. Ayokong humingi ng patawad sa iyo dahil sa mga ginawa ko. Aniya, pero hindi ko mapapatawad ang sarili ko, hanggat alam kong hindi tayo nagkakaayos. That's why I'm sorry for everything, Luciana, saad nito. I know madami na akong nagawa na mali sa iyo kahit noon pa. And I'm sorry kung sinubukan kong sirain kayo ni Clyde. Hindi ko inisip kung ano ang magiging consequence ko, kapag ginawa ko ang mga bagay na iyon. But now I know. Ito ang naging consequence ko dahil sa pagiging masama ko sa iyo. Sana dumating ang araw na mapatawad mo pa ako. Ngayon ko lang lubos na pag-isip-isip na nasa huli nga talaga ang pagsisisi. And true to admit na pinagsisisihan ko ang lahat ng ginawa ko sa iyo. Kay Clyde, even to the others, saad nito na hindi na rin napigilan ang sarili na maging emosyonal. Mabilis na kumala si Luciana mula sa pagkakayakap sa asawa. Muling tinapunan ng tingin si Fiona. Maya-maya ay walang palem na nilapitan niya ito at niyakap. She's not perfect. Nakakagawa rin siya ng mali sa kapwa niya. Kaya ano ang dahilan niya, kung hindi niya patatawarin si Fiona? It's okay. Past is past, Fiona. Let's forget about the past. Let's focus to the future. Ang importante ay pareho tayong may mga natutunan sa mga nangyari. Nawalan ka man ng mga paa, hindi yun hadlang para ipagpatuloy mo ang buhay mo. Bulong ni Luciana rito. If you need a friend to talk to, nandito lang ako at handa kang damayan at pakinggan. Be brave dahil alam kong magiging okay din ang lahat. Salamat, Luciana. Salamat. Mangiyak-ngiyak pang saad nito, habang humahagod ang palad sa likod ng babae. Tahimik lamang na nanunood sa kanila si Clyde. I'm sorry din, Clyde. Anito na mabilis namang sinagot ni Clyde ng sunod-sunod na pagtango. Bitbit ang kumpa ng bulaklak na ibinigay sa kanya ni Fiona kanina, bago sila nagpaalam para umalis. Magkaagapay muli na tinahak ni na Clyde at Luciana ang mahabang pasilyo ng ospital, hanggang sa marating nila ang entrance noon. Naroon na ang kanilang sasakyan at nag-aabang sa kanila. Mabilis na umibes doon si Habib para pagbuksan ang mag-asawa. Are you okay now, love? Tanong ni Clyde sa asawa, habang lulan na sila ng kotse. Tumango naman si Luciana sa kanya, pagkway ipinilig ang ulo sa kanyang dibdib. Masaya lang ako na naging okay na rin kami ni Fiona. Ang akala ko hanggang sa mawala ako sa mundong ito, ay magkaaway pa rin kami, anito sa asawa. Sa halip na sagutin iyon ni Clyde, umangat ang kamay nito papunta sa ulo ng asawa at masuyo iyong hinaplos, habang ang isang kamay naman ay nasa braso nito. Ginawaran ni Clyde ng halik ang noo nito. Saglit pang nakaidlip si Luciana sa kanilang biyahe. Nagising lamang ito nang maramdaman ang masuyong paghaplos ng isang palad sa kanyang pisngi. We're here, love, bulong sa kanya ni Clyde. Sorry, nakaidlip na pala ako, anito at inayos pa ang sumabog nitong buhok. It's okay. I know ilang araw ka ring pagod at puyat sa pag-aalaga sakin. Don't worry, babawi tayo ng tulog mamaya. Nagtaas baba pa ang mga kilay nito, bago inilahad ang kamay sa asawa at inalalayan itong makababa sa sasakyan. Magkahawak kamay na tinungo ang kinaroroonan ng elevator, hanggang sa marating nila ang kanyang kondo. Ano ba kasi ang kukunin mo rito, love? Tanong ni Luciana habang pinipindot sa maliit na box ang password ng condo unit. Samantalang nakatayo lamang sa likuran niya ang asawa. Just open it, love, utos nito. Kunot ang noo at nagtataka naman si Luciana,
Nang pagkabukas niya sa pinto ay agad na bumungad sa kanya ang mga petals ng bulaklak na nagkalat sa sahig. May mga maliliit na baso na may lamang kandila na nakahiliris sa gilid. "Love, what is this?" tanong ni Luciana na nilingon pa ang asawa. "Surprise!" sambit nito na malapad ang pagkakangiti sa mga labi. "What? Oh my God!" Bulalas nito nang pagkapasok nito ng tuluyan sa loob ay, tumambad sa paningin niya ang isang lamesa na nasa gitna ng sala. May candlelight, may pagkain na nakahain, a bottle of sparkling wine, a bouquets of flowers na nakahiliris sa lapag. Nagmukha ng tindahan ng bulaklak ang loob ng kondo ni Clyde. A sweet and soft sound of music. It's one of her favorite song. "Love," maluha-luha pang tawag sa kanya ni Luciana, pagkuway muling lumingon sa kanya. "Do you like it?" "Of course. I love it," anito at mabilis na lumapit sa asawa. Para yakapin itong muli ng mahigpit. Kung hindi nga lang dahil sa masakit na paa ni Clyde, malamang na kanina pa niya binuhat ang asawa at ipinaikot-ikot ito sa ere. "Maybe next time around kapag okay na ang paa niya." "I love you," saad ni Luciana sa kanya, at mabilis na hinalikan ang kanyang mga labi. Gulat man ay kaagad na tinugon iyon ni Clyde. Halos pareho pang kapos ng hangin ang dalawa nang putulin ni Luciana ang lumalalim na nilang halikan. "Mas mahal kita, Luciana," ganting bulong sa kanya ng asawa, at ipinagdikit ang kanilang mga noo. "Para saan to? Bakit may ganito? Don't tell me na sila." "Yeah. Nakiusap ako kay Tanya, Viv at Bricks na mag-set up nito," putol nito sa sasabihin ng asawa. "Para saan?" tanong nitong muli. Maya-maya ay medyo humiwalay saglit si Clyde mula sa asawa. May dinukot ito mula sa bulsa ng kanyang walking short. "For this," aniya at ipinakita sa asawa ang isang singsing na mamahalin. Isang silver ring na may malaking diamond sa ibabaw, at napapalibutan ng maliliit na diamante sa gilid. "Mahal na mahal kita, Luciana. At hindi ako magsasawang sabihin at iparamdam yun sa'yo. Hindi ako mapapagod na mahalin ka until our last breath," anito. "Sorry but I can't kneel my knee," bahagya pa itong napakamot sa kanyang batok na ikinangiti ng malawak ni Luciana. "Will you marry?" "Yes. Yes. Yes. I will marry you, Clyde. Kahit saan, kahit kailan." Mabilis na sagot nito bagaman hindi pa tapos sa pagsasalita ang kanyang asawa. "Isuot mo na dali, aniya." Hindi tuloy mapigilan ni Clyde ang matawa ng pagak, dahil sa nakakaaliw na hitsura ng kanyang asawa. Matapos na isuot dito ang singsing, ay ginawaran niya ng halik ang likod ng kamay nito, pagkatapos ang magkabilang pisngi nito, bago tinunton ng mga labi niya ang nakaawang na mga labi ng asawa. Walang pag-aalinlangan na ipinulupot ni Luciana ang mga braso sa batok ng lalaki, para mas lalong tugunin at namnamin ang halikan nilang dalawa. "I love you. I love you too, Luciana." Mahinang paghampas ng alon sa dalampasigan. Ang sariwa at mabangong simoy ng hangin na nagmumula sa karagatan. Malinaw na tubig ng dagat. Malamyos na tugtog ng musika. Na sinasabayan ni Luciana ng paglalakad sa pino, at puting buhangin palapit sa lalaking naghihintay sa kanya sa pinakaaltar. Nakangiti ito sa kanya ng malapad. Bagaman malayo pa sa isa't isa, ay mababakas na sa hitsura ni Clyde ang labis na saya at kaligayahan, habang pinagmamasdan ang asawa na papalapit sa kanya. Suot nito ang isang puting bestida na hanggang talampakan ng haba. May hawak na bulaklak sa kamay, kagaya niya ay hindi rin mapalis ang matamis at malapad na ngiti nito sa mga labi. "Relax bro," bulong sa kanya ni Bricks, nang marinig nito ang muli niyang pagpapakawala ng malalim na buntong hininga. "I'm just excited," nakangiting saad nito, na hindi man lang nag-abalang lingunin ang kaibigan. 2 buwan ang mabilis na lumipas mula nang makalabas sa ospital si Clyde. Ang gusto sana niya, ay kaagad na ganapin ang kanilang kasal, linggo matapos niyang makauwi sa bahay nila. Ngunit tinutulan naman iyon ni Luciana, sa kadahilan ng hindi pa magaling ang kanyang paa. Ang kasal na dapat sa simbahan gaganapin, ay biglang nauwi sa tabing dagat. Dahil na rin sa kagustuhan ni Luciana. Sa anong dahilan? Hindi rin alam ni Clyde. Basta ang sabi sa kanya ni Luciana, ay mas maganda raw kung sa beach ang tema ng kanilang kasal. Wala naman siyang magagawa kung iyon ang gusto ng kanyang asawa. Sinusunod niya lamang kung ano ang gusto nito, at kung saan ito masaya.
Simple, yet big wedding together with their close friends, family, relatives, maging ang mga tauhan sa hacienda, planta at rancho ang kanilang mga bisita. Suot ni Clyde ang puting pantalon at puting long sleeve, habang nakapaa ito. Spaghetti strap naman ang bestida na suot ni Luciana. Floral at bulaklaking polo, at bestida naman ang suot ng kanilang mga bisita. Anang Luciana sa kanyang ama, nang marating na nila ang nagsisilbing altar doon. Aniya nang hindi pa rin siya pinapakawalan ng matandang Ramon. Napapangiti na lamang si Clyde na lumapit sa mag-ama, at kinuha sa braso ni Don Ramon ang kamay ng asawa. Don Ramon, pwede ko na po bang kunin ang kamay ng asawa ko? I'm sorry, anito na tila nabigla pa. Sorry, I'm just carried away. Mabilis na nagpakawala ng malalim na buntong hininga ang matanda, pagkway tumingala sa kalangitan, na tila pinipigilan ang mapaluha. I'm just sad but at the same time I'm happy. Hindi ko lang kasi lubos maisip na lalagay na talaga sa tahimik, at bubuo na ng sarili niyang pamilya ang baby ko. Kahit pa sabihing ito ang gusto kong mangyari para sa inyong dalawa noon pa man. Lalong-lalo na tayo my one and only princess turan nito. Ikakasal kami ni Clyde. Gagawa kami ng sariling pamilya namin, pero hindi naman po ibig sabihin noon ay aalis na kami at iiwan ka. Syempre kagaya ng gusto mong mangyari, sa mansion kami titira kasama ka. Isa pa, ito rin naman po ang gusto mo para sa amin ni Clyde hindi ba? Ang may kasal kami, bumuo ng masaya at magandang pamilya. Mabigyan ka ng apo, aniya na hinawakan pa sa pisngi ang ama. Sa halip na sagutin iyon ni Don Ramon, agad niyang binalingan si Clyde. I trusted you Clyde. Buo ang tiwala ko sa iyo, Luciana is my only happiness, so please take good care of her. Alam ko kung gaano mo kamahal ang Yunakahiha ko. But let me remind you again, nasa teritoryo kita, oras na sinaktan mo uli ang anak ko, hindi na kita mapapatawad pa, anito na tila nagbabanta pa. Don Ramon, Papa. Kailan ka ba masasanay na tawagin akong Papa? Mabilis na saad nito na ikinangiti naman ni Luciana sa asawa. Papa, aniya na tila nahihiya pa, at napapakamot sa kanyang batok. Nasanay lamang siyang tawagin itong Don Ramon magmula pa man. I love your daughter very much. At kagaya po ninyo, Luciana is my happiness too. Huwag po kayong mag-alala, you have my word. Hinding-hindi ko po sasaktan ang anak ninyo, anang Clyde. Okay. Here, take my daughter. Make her the happiest woman in the world, turan ito bago ipinaubaya ng tuluyan sa lalaki ang kanyang Yunakahiha. Malapad naman ang pagkakangiti ni Clyde na tumabi sa asawa. Maya-maya ay walang palem na kinabig niya sa batok si Luciana, at siniil ito ng halik. Agad na umugang ang ingay at palakpakan sa paligid nila, dahil sa kanyang ginawa. Tila nahihiya na lamang si Luciana, dahil sa pasaway niyang asawa. Clyde, pinanlakihan niya ito ng mga mata. Let's go love, sa halip ay saad nito, at iginiya ang asawa palapit sa paring naghihintay sa kanila. Agad na sinimulan ang seremonya, at pagbibigay basbas sa pag-iisang dibdib nilang mag-asawa. I now pronounce you, man and wife. Husband, you may now kiss your bride, saad ng pari. Mabilis namang humarap kay Luciana si Clyde. Nakangiti ito ng matamis sa asawa, pagkway hinawakan ang magkabilang pisngi nito. Walang palem na siniil ng mainit, at puno ng pagmamahal na halik ang mga labi ng asawa na tinugon naman ni Luciana. I love you Luciana. Mahal na mahal kita higit sa ano paman. Bulong nito pagkatapos ay ikinulong nito sa dibdib ang asawa. Mahal na mahal din kita Clyde. Matapos ang kaliwat kanan na pagkuha ng picture sa bagong kasal, kasama na roon ang kanilang mga bisita, ay isa-isa namang nagpasalamat sina Clyde at Luciana sa mga kaibigan, at kamag-anak na dumalo sa araw ng kanilang kasal. Naroon syempre si Tanya at Viv, si Bricks. Maging ang nanay Amelia at tatay Landon niya at kasama ang alaga niyang aso. Si Marty na bumalik pa galing US para lamang saksihan ang kanilang kasal. Si Fiona ay naroon din. Isa ito sa nangungunang masayang bisita para sa kanilang mag-asawa. Salamat Fiona at pinagbigyan mo ang imbitasyon namin sa iyo, nakangiting saad ni Luciana, habang nakapulupot sa kanyang baywang ang braso ng asawa. Of course. It's an honor for me Luciana.
I'm happy for you and Clyde, anito. Mabilis naman na yumuko si Luciana at niyakap ito. Maging si Clyde ay ganun din ang ginawa sa dalaga. Enjoy, okay. Lalapitan lang namin ang ibang bisita, palm ni Luciana kay Fiona bago hinela ang kamay ng asawa palapit sa isang lamesa. Benedict, sambit ni Luciana sa pangalan ng binata nang tumayo ito. Salamat at pumunta ka. Akala ko tatanggihan mo na naman ang alok ko kagaya noong una eh. People change their minds. Sometimes, turan nito. Congrats by the way, aniya at inilahad ang kamay. Agad naman yung tinanggap ni Luciana, pagkuway binalingan ng asawa na seryoso lamang nakatitig kay Benedict. Kinailangan pa tuloy itong sikuhin ni Luciana sa tiyan. Thank you. Tipid at seryosong saad ni Clyde nang tanggapin ang pakikipagkamay nito. Halatang napipilitan lamang. Salamat ulit Benedict. Enjoy the food. Hindi na. Aalis din ako kaagad. May importante kasi akong pupuntahan. Sumaglit lang ako rito. Congrats again. I'll go ahead, anito at agad na umalis matapos makapagpaalam sa mag-asawa. Much better, bulong na saad ni Clyde, na hindi naman nakaligtas sa pandinig ni Luciana. Anong much better? Kunot ang noo na tanong nito sa asawa. Clyde, mabait ang taong yun. Sana hindi mo pinakitunguhan ng ganon. Sorry love, mabilis na hingi nito ng paumanhin sa asawa nang makita sa mata nito ang kaunting pagkadismaya. I'm just a little bit jealous. Selos. Love naman, ikinasal na nga tayo eh. Saka wala naman dapat ipagselos kay Ben, hindi na natapos ni Luciana ang iba pang sasabihin sana sa asawa, nang bigla na lamang siya nitong hapitin sa baywang at halikan muli ang kanyang mga labi. I love you. Promise hindi na ako magseselos kahit kanino, turan nito matapos halikan ng asawa. I'm sorry love. Masuyo pa nitong pinisil ang baba ni Luciana, at muling kinintalan ng mabilis na halik ang labi nito. Nagkakasiyahan ang mga bisita nila, habang nasa dulo sila ng beach at nagpapahinga. Halos papalubog na rin ang araw. Pareho silang pagod sa pag-entertain ng kanilang mga bisita, kung kaya't nag-aya sa kanya si Luciana na maglakad-lakad na muna, at lumayo mula sa kanilang mga bisita roon. Nakaupo sa buhangin pareho habang nasa likod ni Luciana ang asawa. Nakapulupot sa kanyang katawan ang mga braso nito, habang nakasandal siya sa matigas nitong dibdib. Are you cold love? Tanong sa kanya ni Clyde, habang inaamoy pa nito ang kanyang buhok, at kung minsan ay hinahalikan iyon. Medyo, pero sapat na ang init ng katawan mo, para hindi ako lamigin ng masyado, nakangiting turan ni Luciana. If you want, paiinitin ko pa ang katawan ko, bulong nito sa punong tainga ng asawa. Hindi man makita ni Luciana ang hitsura ni Clyde, alam niyang nakangiti ito ngayon sa kanya ng nakakaloko. Kilala niya na talaga ang asawa niya. Kahit sa mga simpleng salita na binibitawan nito, alam niya minsan may mga ibig sabihin iyon. Kagaya na lamang ngayon. Ikaw talaga love, nasa tabing dagat pa tayo, paalala niya rito. Pwede naman umakyat na tayo sa kwarto, para makapaglabing-labing tayo. Saad nito pagkuway mabilis na ibinaon sa leeg ng asawa ang mukha nito. Ramdam ni Luciana ang mainit na hininga nitong tumatama sa kanyang balat doon. Maya-maya ay nagsimula na rin itong halikan ni Clyde. Bahagya pang nakaramdam ng kiliti si Luciana sa kanyang leeg, Clyde. Love, baka may makakita sa atin dito. Mamaya na, saway niya sa makulit na asawa. Bahagya niya pang kinalas ang mga braso nitong nakapulupot sa kanyang katawan, para lumayo rito. Kunot ang noo ng umuso naman ang huli. Okay fine. Pero mamaya huwag kang magrereklamo, if we stay awake all night love. This is our honeymoon. Dapat lang na pagbigyan mo ako, aniya. Oo na, we stay awake all night kung yun ang gusto mo, natatawa pang pagsakay ni Luciana rito. May sasabihin pala ako sa'yo love. What is it? Curious na tanong nito, pagkuway ipinihit ang asawa paarap sa kanya. About doon sa yate at isla na binili ng papa para sa'yo, aniya. Nalaman kasi ni Luciana ang tungkol sa bagay na iyon, noong minsan ay nasa library siya ng kanyang ama, at aksidente niya iyong makita. Dismayado man noong una, dahil sa ideyang pumasok sa kanyang utak. Na baka pinakasalan lamang siya ni Clyde dahil doon, ngunit kaagad naman na nagpaliwanag ang kanyang asawa sa kanya. Love, sorry again. Pero kagaya ng sinabi ko sa iyo noon.
Hindi ko tinanggap ang alok na iyon ng papa mo, dahil ayoko na bigyan ka ng dahilan, para magalit sakin kung sakali mang malalaman mo yun. Tinanggap mo ang alok ni papa dahil mahal mo ako, mabilis na saad ni Luciana. I know that. Naniniwala ako sa iyo. Ang gusto ko lang sabihin, bakit hindi mo tanggapin ang alok ng papa? Besides, premyo mo na rin iyon, dahil sa mga tulong na ginawa mo kay papa, habang wala ako sa tabi niya. Sa pagtulong mo sa kanya, para mapanatili pa rin ang planta, ang rancho at ang hacienda. Maging ang trabaho niya sa Manila. At isa pa, gusto ko lang makapag-relax ang papa para tuluyan na siyang gumaling. And what? Kunot ang noo na tanong pa rin ni Clyde. Gusto ko rin mag-relax, kasi yun ang sabi sa akin ng doktor. Wait, nangunot ang noo nito. Are you sick, love? May pag-aalala pang tanong ni Clyde sa asawa. Mabilis itong kumilos at lumuhad sa buhangin, habang hawak-hawak ang magkabilang pisngi ng kanyang asawa. Are you sick, Luciana? Tell me. Tinatakot mo ako, sa halip na sagutin ang asawa, agad na napapalatak ng tawa si Luciana, dahil sa nakakatawang hitsura nito. Come on, Luciana. Don't laugh at me. I'm trying to be serious right now, tila naiinis pang saad nito pagkway tumayo. Nakapamaywang na tinalikuran ang asawa. Love, ang OA mo, natatawa pa ring saad ni Luciana. I'm not OA, Luciana. Just tell me what happened to you. Why do you need to go to the hospital without telling me? Napapataas na rin ang boses nito. Buntis ako, Clyde, walang pagdadalawang isip na turan nito. You're pregnant, ha? Bali walang saad nito, pagkway muling tinalikuran ng asawa at hinarap ang napakalawak na karagatan. Na ngayon ay kumikinang na dahil sa liwanag ng buwan na tumatama sa ibabaw nun. Maya-maya ay mabilis din itong napaharap sa asawa. Magkasalubong na naman ang mga kilay. What? You're pregnant? Kandautol pang tanong nitong muli sa asawa na sinagot naman ni Luciana ng tango, habang malawak pa rin ang pagkakangiti. Oh my God! Buntis na ang asawa ko. Malakas na sigaw ni Clyde, pagkway inilang hakbang ang pagitan nila ni Luciana, na ngayon ay patayo na mula sa pagkakaupo. Binuhat niya ito at ipinaikot-ikot sa ere, habang paulit-ulit na sumisigaw, Luciana is pregnant. Woo! Magiging daddy na ako, sigaw nito. Love, nahihilo na ako, anang Luciana sa asawa. Kaagad naman siyang inilapag ni Clyde, at walang palem na muling hinalikan ang kanyang mga labi. Marahan at puno ng pagmamahal. I love you, Luciana. Thank you. Oh God! I can't believe it. Magiging tatay na ako. Hindi pa rin ito makapaniwala. Oo, magiging tatay ka na. Magkaka-baby na tayo, love. Kailan mo nalaman? Tanong nito habang paulit-ulit na hinahagkan ang kamay ni Luciana, at minsan pang napapahimat sa tiyan nitong maliit pa naman. Last week pa, noong magpaalam kami ni Natanya at Viv na pupunta sa bayan. May pakiramdam kasi akong buntis na ata ako, dahil delay na ako ng 2 weeks. Then, it's positive, pagpapaliwanag nito sa asawa. Oh, thank you, love. Thank you. I love you. Osel nito at muling dinala sa dibdib at ikinulong sa mga bisig ang asawa.